Hi, yun lang, hi. Um, Good morning, good night. Tonight I'm going to teach you how to remove pimple marks or pimples using Photoshop. Yan. Gulat pa yung ating model. So, I'm using two techniques. Yun yung isa is spot healing brush and the other one is the clone stamp tool. Uh, Liwanag ko lang, yung spot healing brush is ina-adapt niya yung nandun what do you call this, sa paligid o palibot nung ipindot natin. So, hindi mo siya magagamitan ng clone spot healing brush kapag hindi naka-rasterize yung layer natin. So, what we're going to do is we will rasterize layer. So, convert na siya into ganyan. And syempre, tutorials natin alam yung mga mga chu-chu-chu-chu. So, one of the techniques here in using spot healing brush tool is dapat sakto lang yung ating circle dun sa ating tatanggalin. So, let's try it. Oh, isang pindot lang. So, I'm going to back muna. So, I'm going to duplicate layer pa pala. To duplicate layer, you can press Ctrl J. So, yan. Para makita natin yung difference later. So, we only have here 5 pimple marks na tatanggalin. So, medyo madali lang itong tutorial na to. Quickie lang, kumbaga. So, ito, pindot natin. Yun, no? Ito pa. Ah, ah. Dali lang mag-Photoshop pala eh. Kala ko pa naman, mahirap. Magnat yung isa. Oh, di ba? Tanggal lahat. May resize ko to para makita natin yung before and after. Ano ba ito? Ay, mali. Ay, nako. Ba't ayaw nyo magkasya? So, yung mga marunong na nanonood, syempre, sila pa yung nahihirapan. Ito naman ay para sa beginner laang. Eh, kung marunong ka na, eh, ano tayong magagawa doon? See? Can you see? Can you see the difference now? So, the other method or the other technique that I'm using is the clone stamp tool. Going to um, hide this one. Show the unedited. So, I'm going to press Ctrl J. Press Ctrl J to duplicate the layer. No, I'm going to hide the other one. Going to use clone stamp tool. Clone stamp tool is like just like you're going to copy something. Minsan kasi hindi kaya ng spot healing brush itself. So parang mas kasi pagka clone stamp parang gano'n, parang post. Meron kang source na ikakopy mo, tapos ilalagay mo siya dun sa target ng paglagyan. So kunin mo yung pinakamalapit na kulay doon sa itatago mo. No? So, parang dito, gusto mo paputiin, pwede mo gamitan ng clone stamp tool yun. Para mapakita ko talaga sa iyo yung halimbawa, maglalagay ka ng third eye. Halimbawa lang. Control, pipindot mo yung alt para ibig sabihin nun is, yun yung magiging source pag meron kang alt. Pag pinindot mo alt, ganito, magbabago yung cursor mo. Ibig sabihin, dito siya kukuha. Pinindot mo yan, kaya mo siya lagay dyan, oh. You see that?
Can you imagine? Ganun lang maglagay ng third eye. Oh man. So, pagka nag-alt ka ulit, alt pindot, ibig sabihin kukuha ka sa iba. Dito, pag-alt ako dito, alt pindot, tapos lalagay ko dito sa may pimple mark. Yan. So, dito ulit ako kukuha sa medyo malapit. Parang hindi nalalayo yung kulay. Somewhere here. Alt, pindot, tapos pindot. Pindot, pindot. Oh, medyo halata daw. Yan. Kuha tayo dun sa hindi halatang kulay. Yan. Halata pa rin ba? Bahala na kayo mag-isip. Masyado maputi. Oh, may pink ko na. Yan. Siguro minsan doble-doblein mo lang. Yun. Ganun lang siya. I hope it helps sa mga beginner dyan. Gustong mag-edit, diba? Yan naman yung mga pinaka fundamentals, basic. Yun lang. Maraming salamat.